sa car crew. So June 16 yung sasakyan natin nandito. So anong date na ngayon? June 13 na yata, no? 14. Ay 14. Hindi pa rin tapos yung sasakyan natin. Bigay ko lang. Ay sige, baba ka na. Okay. Wala, nasa Balintawak yung sasakyan natin. Bigyan natin itong susi. Kailan daw itong susi. Yung sasakyan natin nasa Balintawak, Port Balintawak. So baka Huwebes matatapos na po yun. So tingnan natin, baka makuha natin ng Biyernes. So tara, yun lang naman yung pinuntahan natin dito. Galing tayo sa bahay. Sakto sana kung nasa Lubao tayo, Lubao project, tapos dala natin yung susi kahapon. Dala natin dito, kaya lang nung tumawag sila, nandun na tayo sa Lubao. So tara. Okay, good morning. Good morning. So hindi po tayo nakapasyal kahapon kasi may lagnat po ako. Hanggang ngayon may lagnat pa rin ako, pero nagbaon naman ako ng gamot. May gamot tayong baon. So yung saan pupuntahan natin kahapon ay pupuntahan po natin ngayon. So yun, kasama pa rin natin si Manong Walter. So nagdala naman ako ng gamot. So sa tingin ko pagaling naman natin. Okay, dito tayo sa Balyos. Check po natin. So matatapos na po sila mamaya. So balikan na lang po natin ito bukas. So check lang po natin mga gawaan nila. Ayan o. Okay, silaw mo man. Silaw mo. So retouching na lang. Konting retouch. Madi pa yung mabalin nato, ngay silaw? Ay, oo, garabo mo, tatala papapalam mo. Yan, so ayusin na lang niya to, pato. Linisan nyo, dyan pa yung kapilanti ko strip light. Tapos di kita himulmul na nga, di kita. Kas tayo tipol boss. Agtimpla ka tayo sa ganyo, talong mading kita nyo nga pinama, bago kayo nagsubli kayo man ito, yan mapala kita nga i-check. Okay, so ayusin na lang yung yung aninag ng strip light dito. So pati dito, ayusin din. Kita nyo i-gajin di kita kornisa. Ala din, di kita kornisa. Ajit kita nyo, dati himulmul na. Pati ito, damo lang. Linisan nyo, dyan kabilang strip light. Luktam man. Kita nyo kayo himulmol. Hindi maganda yung pagkakalatag ng strip light. Pininturan na mo na tabi na niliha ate. Ajay. Ate, ayun na. Ulit mo. Saan lang pinturit pa? May kapito na natatirin mo pa. Picho! Ito man. Okay, so tara na.
Let's go. Okay, dito naman tayo sa Kalayaan. So check lang po natin. Check natin yung project dito. So last na punta tayo rito, pina-straight natin lahat ng mga liko. Okay, so ayos naman na yung mga riser na ito. Medyo baba, dito kita mga perme bago kagkalob. So okay na rin dito. So wala lang cornisa rito mga boss. So check lang po natin. So okay naman na. Dito sa kabila, walang ilaw. Ato yung na-repair yata yan? Oh, sige. So tara, sige. O tara. So pinasyalan ko lang ito. So hindi ko na blinag ng matagal. Sa ibang araw na lang natin i-vlog. Okay, so dito tayo sa Camartinisan. Pakilak na lang manong. Camartinisan project. Ilak natin sa likod. Okay. Groundbreaking tayo dito noong 8. So ngayon nag-start po tayo kaagad noong groundbreaking. Pasok tayo. Ma'am, good morning. Sara mo. Good morning, ma'am. Maluperload na ata? Maluperload? Yan, ha? Nakamano tayong abutan? Ha? So umupa po tayo ng backhoe ngayon. So 2,500 po yung per oras niya. So ano pa lang po tayo, hukay ng mga foundation pang puting. Si Engineer Jake, yung pamangking kong engineer. So nag-inspect po siya dun. So ngayon ito na ba yung perimeter? Yung gilid niya? Ito na yun? Yun na yung kanya. Yung sa local. So yan lang muna yung may papakita natin ngayon. So hukay muna tayo. Pero may nagpapabricate na po. Papabricate na po ng mga bakal na ilalagay rito para sa poste natin, tsaka doon sa anilyo. So andito pala si si engineer Jake. So andito si engineer Jake. Ngayon si foreman wala, so may sa kaso sa bukid. So ang nag-supervise dito si engineer Jake tsaka si foreman. So ito na po yung mga gamit natin bakal. Okay, Matt?
Boss, May tata, madi nga makilo. pwede boss na... Nasugtan. At yun na muna na lang 16mm boss, di ba? Kita na yung matokpol. Nga may subliyo. Ito boss, yung naramid bilat na ako, nata parilyanan. Nagkita lang, binilang ni boss Noli kita per day. So di baga na ako. Suble. Yung minus na deliver ng 16mm. Okay sir? Ay, boss. Ayusan. Ayos boss. Yo, alagaan mo ang pangarap. Time to build. Isang team ng mga henyong walang hadlang dito nadirinig. MLV sa harap, maklagunilya ang sagisag sa bawat sahig at tingding. Buhay ang aming tibok, walang sagabal. Gumagawa ng isang tahanan tulad ng isang pangarap. Nagmimimit ang ekspresyon sa blueprint. Hindi ito sa pantaha, modular cabinets na may itilo para sa inyong pamilya. Kung ganda ang usapan, kami ang solusyon, walang duda. Bahay ng team MLV, tamang diskarte. Kusina hanggang kwarto, lahat premium, walang kabantay. Pataas ang sahig, bawat build ay nasasalamin. Interior design na tunay, ito na ang aking kinabukasan. Semento at hollow blocks, kahit ano pang hirap, inaasam ang tahanan na Ito lang naman yung mahirap sa simula. Yung paghukay. Yan lang. So pagkatapos yan, pag nakapag-grid beam na tayo, dire-diretso na yan. Lalo na pag nagbuhos tayo. Buhos tayo ng flooring. Grabe. Hindi naririnig ni engineer. So tara na. Punta tayo sa Mamali. Purok Mamali. Yeah. Kami pa. Di ba? Ano? Kain tayo mga boss. Tinolang manok. Native na manok. With ampalaya. Yan. With si Manong. So, nagustuhan ni Manong to eh. Yan, dito lang yan sa 311 Kambingan. Yan, bago crossing, ay bago arko ng Mayantok mga boss. Malakampa. Yan yung ano nila. Pagpapunta ka ng Mayantok, left side, may kita nyo lang dito. So ito po yung kalsada. Yan, silong lang ng Alatiris. Ang binalikan namin ito naman kasi masarap. Tap. Dami ng order. Oh. With labong saluyot. Wow, tingnan nyo naman. With labong tsaka saluyot. Bigyan ni ano, ngante. Yung mayari ng kantin. Oh, siya nagbigay niyan. Ah, labong. Labong saluyot. Mukhang maparami tayo manong ah. Maparami yung kanin natin. Tap. Sarap. Tap ng timpla. Ano to? Labong tsaka saluyot. Labong kawayan? O saluyot. Nabraw. Walang ganyan sa ano no? Yung luto, pero may labong. Yung luto, wala. Yung labong pang sago ng Adobo. paano? Adobo lang ano dun no? Sa labong. Pang sago ng laman loob ng baka. Ay, hindi
Hindi na tayo pupunta ng ano, Sitio Mamali. Bukas na lang tayo pupunta. Medyo alanganin na yung oras, baka gabing kasi tayo sa pag-uwi pagpunta tayo ng Sitio Mamali. Pagkatapos sana ng Sitio Mamali project dito sa Anuling, punta tayo ng Agno. So yung biyahe sa Agno is nasa 3 hours na yung papunta. Siyempre pag pabalik 3 hours ulit. So medyo alanganin na yung oras natin. So mag alas 12 na. Eh siyempre magtatagal pa po tayo dun sa Agno. So talagang gagabihin na po tayo. So bukas na natin pumunta ng Sitio Mamali Kamiling project. So Agno na lang po tayo. Si Manong na yung nag-drive. Mukhang lalagnatin na naman ako mga boss. So nakainom naman na ako ng gamot. Okay, ayan, dito na tayo. Nilag na tulit. Buti na lang may kasama tayo. Driver. Ginawa nating driver si Manong. Sige, pwede. Hello, no? Atras ka doon. Ngayon pagalan ka, tapos dito. David, paki-assist mo nga yun. Paki-assist mo yung ano, atras. Okay, so project update. So dito ano, tapos na yung framing. So ang ilalagay na lang dito yung PVC ceiling panel tsaka cornisa. So dito tapos na. So flat lang po siya pero PVC. So dito naman combination ng gypsum board tsaka PVC ceiling panel. So ang kulang na lang dito, nakapagmasilya na kasi sila, cornisa. So rose na cornisa yung ilalagay dito tsaka yung 45. Yan, pati dito rin sa dining. So dito sa living room may TV console pa po dyan na naka-design. Tapos dito may mga accent wall pa po dyan. Tapos dito may WPC ay PVC floated panel tayong ilalagay dyan. So ito naman yung kitchen area. So yan, siyempre kulang na lang dito yung modular kitchen cabinet. Siyempre kailangan mo nang mag tiles bago yung mga modular cabinet dito sa kwarto. So mga cornisa na lang kulang. So pati dito, so cornisa na lang kulang dito. Ayan, okay. So pati dito, okay. Sige, pagplano. So maliban doon, yan lang yung update. So andito na mga kornisa. So kukwentang ko muna yung ilaw nito, tsaka yung pintura sa ceiling, interior, tsaka exterior. Yan pa yung mga kukwentahan natin. Tapos yung spandrel para malaman nila kung magkano yung estimate natin dito. Okay, so tara na. So kornisa na lang pa yung ano lalagay dyan, tapos yung PVC ceiling panel. Nakabang na yung mga ano no, electrical no. Okay na kayo, kompleto Okay na. Pakita mo yung connection. Ando naman pala no. Okay na para alam nila. Oh. Yama, ito lang po pala ako. Ano yun? Huwag mata. Ay, may ano daw. Yung panel dito ba? Okay, tara na. Let's go. Okay. Tara kami. Oh, sige. Anong? Ikaw mag-drive na. Kailangan. 80 nga kanina yung minor niya eh. Okay na, di ba ba lahat manang? Ay. Bigyan na nga natin ito. Okay, dito na tayo. Lalaro yung dalawang bata, parang nasa beach ah. Parang nasa beach.
Mamaya na patayin? Oo. Okay. Dito na tayo mga boss. Dito na tayo sa bahay. So. Ay. Okay na. Okay na. Hello. Bumili tayo ng prutas. Prutas. Siya? Kabisado niya na? Galing naman si Manong Magdal. Tignan mo nga kung mainit pa ako. Tsura pa lang, Han. Tignan mo nga. Oo, ah. Mainit? Mainit pala. Say the word. Let's practice and say the word, okay? Okay, First dito one, tayo. can you say ball? Ball.